So, hey guys, we proceed with the second discussion of trade and other receivable, notes receivable. So, what is notes receivable? Notes receivable are claims of the entity that is evidenced by what we call promissory note. Okay? So, I think you're all aware with promissory note. So, for example, nagkautangan kayo and then yung nangutang nag-issue ng promissory note. Now, how does this differ from a simple accounts receivable? Kasi, under law, hindi ka pwedeng maningil ng interest pag walang kasulatan. So, in a sense, at least, pag nasa tawag dito, pag ikaw ay may promissory note, may karapatan kang maningil ng interest. Now, how do we measure notes receivable? Okay, so we have two things. So, syempre, mag-a-apply dyan yung recent discussion natin about receivables, kung trade ba siya or non-trade. Okay? Now, how do we measure it? Pag siya ay interest-bearing, tsaka non-interest bearing. So, how do we know if it's interest-bearing? Sasabihin sa problem na yung promissory note may interest. So, for example, I promise to pay 5,000 to B company with annual interest of 12%. So, stated talaga na may interest. Okay? Now, what do you mean by non-interest bearing? Ibig sabihin, sabi sa promissory note, I promise to pay 5,000 to blank company with 0% interest or interest-free. Okay, so ganun yung idea. Now, ang interest-bearing, pwedeng current yan, pwedeng non-current. So, again, subject to sa rules dun sa previous discussion natin. So, initial, we have initial and subsequent measurement. When you say initial, pag ni-record mo na siya sa libro, ano ang initial mong pagkaka-record sa kanya? So, paano mo siya i-measure? Magkano? So, sa initial, i-measure natin siya at tinatawag nating face value. This means, kung magkano yung inutang, yun din yung ilalagay mo na notes receivable sa balance sheet mo. Okay? Paano pag non-current? Face value din. Okay? How about subsequent? When we mean subsequent, so initially, mineasure mo na siya. Paano yung mga succeeding periods and succeeding years? Okay? Paano mo na siya i-measure? So happens na pag interest bearing, hindi magbabago yung carrying amount or yung subsequent measurement sa kanya. Face value pa rin. Okay? Now, for non-interest bearing note, pwede rin yung current, pwede rin non-current. Okay? So, pag current yan, face value ulit, ang initial, and subsequent niya, face value ulit. Okay? Paano pag non-current? Pag non-current, initially, i-measure mo siya at present value. Sa ibang libro, tinatawag tong discounted value. Okay? And then, paano naman subsequently? Subsequently, you will measure this at amortized, okay? Amortized cost. Okay? Now, later on, we will discuss the implications of a non-current, non-interest-bearing note. Now, we go first with the interest-bearing note. So, we have two things, simple interest and compounded interest. Now, when do we use simple and when do we use compounded? So, we have to understand that interest is a charge to burden. Ibig sabihin yan, ano yung burden? Sabi ng batas, pag hindi mo hawak yung pera mo, may burden yan on your part. So, kailangan bayaran nung nangutang sa'yo yung burden sa part mo. So, for example, nangutang kayo sa akin. Sa part ko, may burden siya. So, kayo, kailangan bayaran niyo yung burden na yan. Now, that is represented by percentage. At yun yung babayaran mo. Yun yung interest. Now, dun muna tayo sa simple. So, let's say, for example, ang pinautang mo ay 5,000. Ang usapan nyo, 12% interest. And then, 3 years. Okay? So, how do we compute for the interest? Principal times rate times time. You will get your interest. Okay. Now, for simple interest, ang nangyayari pag simple interest is every year makokolekta mo yung interest. Okay? So, for example, year 1. So, nagpautang ka ng 5,000. Okay? So, yan yung burden on your part kasi pinautang mo yan. So, may burden na 5,000 sa'yo. So, magkano ang babayaran? 12% niyan. So, this is 600. Okay? So,
Ano mangyayari niyan? Okay? So sabi niyan, edi magkano na ang pinautang mo ngayon? So ang pinautang mo ay syempre 5,000, pero dagdag mo sa utang nung nangutang sa iyo yung 600 na interest kasi burden pa rin yan on your part. Okay? Hawak na nga niya yung principal, hawak pa niya yung interest. Now, so, ang hawak na niyang pera mo, 5,600. Now, for simple interest kasi, ang babayaran mo ay 600. Okay? Babayaran mo every year yung interest. So, magkano na ulit yung hawak niyang pera mo? Pinautang mo, 5,000. So, sa year 2, dyan ka magbe-base ng interest. Kasi yan pa rin yung burden sa'yo, 5,000. Bayad na niya yung 600 eh. Times 12%, 600 na naman. So, magkano na ang hawak niya na pera mo? 5,000 plus 600, 5,600. Okay? And then, sabi nga sa simple interest, babayaran mo every year. Okay? Sa 600. Balik ulit sa 5,000 yung hawak niyang pera. 3. So, 5,000. Times 12%, ganun ulit. 600. Magkano ang hawak niyang pera? 5,000. Hawak din niya yung interest na 600 na dapat sa'yo. So, ang total na hawak na niya, 5,600. Pero ang babayaran niya ay, okay, makokolekta mo na yung 600. So, balik sa 5,000. Pero dahil year 3 na yan, syempre, babayaran na tong 5,000. Now, let's split it. So, magkano ang total na nakolektang interest? So, kung mapapansin nyo, ang interest per year ay 600, 600, 600. So, ang total interest, 1,800. Yung principal, syempre, hindi magbabago yan. So, parang lumalabas, ang total na nakolekta mo ay 6,800. Okay? 6,800. 1,800 galing sa interest, 5,000, ito yung pinautang mo mismo. Now, how does this differ with compounded interest? Sa compounded interest kasi, unlike sa simple, nangyayari to pag ang usapan nyo, hindi babayaran every year ang interest. Unlike sa simple. So, ibig sabihin, yung interest niyan, makokolekta mo after 3 years pa. Wala kang makokolektang interest sa 3 taon. Okay? So, dun sa every year, wala kang makokolekta. So, sa 3 years na yan, pagkatapos pa ng 3 years mo makokolekta yung buong interest. E di ganun din, 1,800, not necessarily. Okay? Sa year 1, walang magbabago dito. Times 12%, 600, 5,000. And then, syempre, hawak na niya yung interest. May nag-accrue na interest. So, ang total na niyang hawak ay 5,600. Now, unlike kanina sa simple, ang usapan pag compounded ay hindi mo makokolekta every year ang interest sa dulo pa. Okay? So, saan mo imumultiply ngayon tong 12%? Okay? Yung 12% na yun, imumultiply mo yan dun sa hawak niya na pera kasi ito na yung burden sa'yo. Hawak niya yung 5,000 mo, hawak pa niya yung interest. So, chargean mo rin ng interest kasi wala pa siyang nababayaran dyan. So, magkano naman ang 5,600 times 12%? Okay? So, you will get 672. So, ang tendency, ang hawak niya na pera mo ay 5,600 plus 672. So, ang mangyayari niyan, ang hawak na niya na pera mo ay 6,272. Now, hindi mo pa rin makokolekta yan. So, sa third year, 6,272, dito mo naman imumultiply si 12%. So, ang mangyayari, makakuha ka ng interest na 752.64. So, magkano na ang hawak niya na pera mo? So, 6,272 plus 752.64. Okay? So, you will get 7,024.64. So, dito sa 7,024.64 na yan, magkasama dyan ang principal tsaka interest. So, ibig sabihin kasi niyan, nag-accrue yung interest mo kasi wala kang nakokolekta every year. So, magkano yung
total niyan, 7,024. Now, pag tinanong sa inyo, magkano ang principal? Ang principal dyan ay yung 5,000. Siyempre, yan yung pinautang mo eh. E di magkano ang interest? Siyempre, 2,024.64. Okay? By the way, ang tawag natin dito sa value na to ay future value. Okay? Future value. Kasi yan yung naging value niya sa dulo. Okay? Which is, sa future value, magkasama dyan si interest saka si principal. Okay? So, pinaghiwalay lang natin kung magkano. Okay? Now, ganun sa compounded. Now, pag tinanong sa inyo, how much is the interest expense? Sa simple, ito siya. Interest expense, interest expense, interest expense. Pag sa future value, interest expense, interest expense, interest expense. Okay? Now, yung interest bearing, very simplistic siya. Okay? So, ayun. So, later on, we will discuss naman yung non-interest bearing. But, I want you to remember yung idea nito. Okay? Na nagpautang ka ng 5,000, ang total na nakolekta mo in the future is 7,024. Ang tawag sa 7,024, ito yung future value. Pag sinabi mong future value, ito yung total na makokolekta mo pagkatapos ng period ng instrument. So parang sinasabi, after 3 years, magkano ang makokolekta ko? So kung 5,000 yan at 12%, after 3 years, magkano makokolekta ko? Ito yan, 7,024. At pinaghiwalay natin si principal saka si interest. So, in our next discussion, we will discuss non-interest bearing notes.